Ano ba tong si Rika? Hindi sumasagot. Di ko tuloy alam kung tuloy palakad namin o hindi. Hello, Jessie! Rika, tuloy ba tayo? Para makapag-book na ako ng ride. Ay, eto na. Ngayon palang magsusorry na ako, ha? Di na tuloy, no? Okay lang. Sana sinabi mo na lang agad. Naka-ready na ako. Wait lang. Mag-i-explain ako. Kasi itong mga katrabaho ko, niyaya yung boss namin tapos gusto daw niyang kumpleto kami kasi manlilibre siya. Sinabi ko naman may lakad tayo pero pwede ka bang sumama sa amin? Andito na rin kasi kami. Sumama? Rika naman? Kakahiya. Next time na lang. Sige na, Jessie. Sayang naman yung OOTD mo. Please. Please. Ikaw talaga. Akong bahala sa'yo. Hindi ko naman kilala mga kasama mo. Hindi kita papabayaan, promise. Tsaka, in-orderan na kita ng favorite mong ramen. Ang hilig mo talaga sa mga biglaang lakad. Sorry na. Kaya nga alikan Dali mo na. Excited din silang makita ka. Oo na. Nagbubuk na ako. Okay guys, thank you for your time ha. Sir Leonard, ayaw mo ba mag-after party? 2 bottles lang Ay nako, pas na ako dyan. Alam mo namang hindi na ako umiinom. Sige na nga, sir. Ay, nandyan na pala yung ride ko. Psst, Jessie, mauna na ako, ha? Sige, paparating na rin yung ride ko. O siya, alis na ako. Sir, Jessie, bye! Jessie, wag mo ako ilalaglag kay boss, ha? Sira. Sige na, bye. Kayo po, sir? Hindi pa kayo uwi? Pauwi na rin. Pero hihintayin muna kitang makasakay. Nako, nakakahiya naman po. Bakit naman? Hindi niyo naman ako empleyado. At hindi rin tayo magkakilala talaga. Medyo matagal pa yung ride ko. Pwede na po kayo mauna. Hindi kita pwedeng iwan dito mag-isa. Lalo na't babae ka, di ba? Sige po. Salamat. Jessie, saan ka nga ulit nagtatrabaho? Sa marketing agency. Digital account manager po. Nice. Gaano ka nakatagal doon? Magti 3 years na po. Hindi mo ba naiisip lumipat? Nire-recruit niyo ba ako, sir? Hindi naman. Pero idea rin yun. Kapag may opening sa amin, lilipat ka. Para magka-team kayo ni Rika. No, sir. Happy ako sa company ko. Satisfied ako sa benefits and everything. Wow! Dapat talaga inaalaga ng empleyadong ganyan. Oh, by the way, nice meeting you, Jessie. Alam kong lakad niyo talaga to ni Rika. Nahiya lang siya sa akin, kaya nadamay ka. Nice meeting you din po. Sanay na ako kay Rika na biglaan akong sinasama kahit saan. Kaya hindi ko rin matanggihan. Matagal na kaming magkaibigan. You're a good friend, Jessie. Oh, mukhang ride mo na yan. Yes. Eto na. Una na ako, sir. Huwag mo na akong i-sir. Leonard na lang. Hindi mo naman ako boss. Sige, Leonard. Una na ako. Thank you sa dinner. Bye. Bye, Jessie. See you next time. Dear love, ako si Jessie. Nasa 20s. Simple lang ang buhay. Wala akong ibang pinagkakaabalahan kundi ang trabaho. Wala rin akong malaking responsibilidad sa bahay kaya lahat ng kinikita ko, diretso sa sarili ko. Tahimik ang mundo ko. Minsan, masyadong tahimik. Si Rika lang ang ingay at kulay ng buhay ko. Best friend ko siya for 9 years. Kung gaano ka-boring ang routine ko, ganoon naman siya kabarkada at ka-social butterfly. Lagi niya akong sinasama sa mga lakad kasama ang mga taong hindi ko naman kilala. Sa iba, siguro nakakainis yun. Pero sa akin, si Rika lang kasi ang maituturing kong tunay na kaibigan. Ayokong pigilan siya sa mga gusto niyang gawin. Kaya, sumasama na lang ako. At kung tutuusin, lahat ng nakikilala ko sa mga lakad naming yon ay mga temporary people lang. Isang beses ko lang nakakasama. Tapos, wala na. Hindi naman nagiging kaibigan talaga. Pero ngayon, iba.
tumatak sa akin ang boss niyang, si Leonard. Pagkatapos ng dinner na yon, kinuha raw ni Leonard ang number ko kay Rika. Ang sabi niya, for business purposes. Natural, binigay ni Rika. Hindi ko alam kung may ibig siyang sabihin o wala. Kung may mali siya ba sa paraan ng pakikipag-usap niya sa akin. Pero sa huli, nisip ko na lang. Siguro, nagkaroon ako ng bagong kaibigan. Hello? Hi, Jessie. Good morning. Good morning. Bakit ka napatawag? Wala naman. Gusto lang kitang kumustahin. Okay lang naman ako. Teka, halatang kagigising mo lang Obvious ba? Grabe, ang sungit mo ngayong umaga. Eh hindi pa kompleto ang tulog ko tapos tatawag ka agad. Akala ko may urgent concern. Wala naman. Pero may good news ako. Pero, promise huwag mo munang sasabihin kay Rika. Oo, promise. Ano yun? Mapopromote na ang kaibigan mo. OMG! Totoo ba? Oo, hindi ko pa lang siya nakakausap. I think, oras na para mag-step up si Rika sa career niya. Diyos ko, sobrang matutuwa yun. At alam kong matutuwa ka rin para sa kanya. Mabuti kang kaibigan. Oo naman, sobrang saya ko para sa kanya. Di mag-celebrate tayo para sa promotion niya. Nako, siguradong sigurado yan. Sige, mukhang nagising na rin kita sa balita ko. Bumangon ka na Nagpa-deliver ako ng breakfast dyan para sa'yo. Ha? Leonard, bakit? Wala lang. Gusto ko lang. Anong meron, Leonard? Wala nga. Gusto ko lang. Ewan ko sa'yo. Sige na. Bye-bye. Good morning, Jessie. Napadalas ang pag-uusap namin ni Leonard. Minsan, simpleng kamustahan lang. Pero kadalasan, may kasamang pagkain na bigla na lang dumarating sa bahay. At ako, tanggap lang ng tanggap. Hindi ko rin maiwasang ngumiti sa mga pa-surprise niya. Hanggang sa dumating yung mga araw na lumalabas na kami. Kami lang, nang hindi alam ni Rika. Hindi man namin pag-usapan ng derechahan. Alam naming pareho na hindi lang pakikipagkaibigan ang pakay ni Leonard sa akin. Dumating ang araw na na-promote si Rika. At gaya ng sabi ni Leonard, magse-celebrate kami. Pero imbis na sa labas kumain, napagdesisyonan nilang sa bahay nilang mag-celebrate. Nung una, halata akong nagtataka si Rika. Parang napansin niyang mas close kami ni Leonard kaysa dati. Pero sa huli, hindi na lang niya pinansin. Siguro dahil mas nangibabaw ang tuwa niya sa promotion. Pagkatapos ng inuman, umuwi si Rika. At si Leonard, nagpaiwan. Ang sabi niya, gusto raw niyang makashower sa bahay. Tinamaan daw siya sa inuman namin. Ay, nahimasmasan din ako. Thank you, Jessie. Wala yun. Ikaw pa ba? Oh, ginawan kita ng kape. Uy, salamat. Ang sweet mo naman. Talagang sweet ako, no? Kaya, hindi ako mawalay-walay sa'yo eh. Ha? Ano? Pakiulit nga ng malakas. Wala. Ang ganda mo kasi. Bingi lang. Pero, Leonard, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Go. Kahit ano. Ano ba tong ginagawa natin? Alin dun? Ito, araw-araw tayong nag-uusap. Gumagawa ka ng paraan para magkita tayo. Ang laki ng concern mo sa akin. Leonard, sa totoo lang, para tayong may relasyon na tinatago sa iba. Tapatin mo ako. Ano ba to? Jessie,
Gusto kita. Sandali. Gusto mo rin ba ako? Oo. Gusto kita. Jessie. Sandali lang. Bakit? May problema ba? Ngayong alam mo na ang nararamdaman ko. Tingin ko, kailangan ko na ring sabihin sa'yo to. Ano yun? Jessie, maaaring hindi mo na ako kausapin pagkatapos ito. Pero kailangan kong aminin. Jessie, pamilyado ako. Ha? May asawa at anak ako. Alam kong hindi tama. Alam kong mali. Sobrang mali nito. Itong pinasok ko pero... Jessie. Huwag ka nang magsalita, Leonard. Alam ko na yung iniisip niyo. Pandirihan niyo na ako. Pero oo, pinatulan ko pa rin si Leonard kahit alam kong may asawa na siya. Hindi ko rin maintindihan kung anong pumasok sa isip ko. Nung nalaman ko na may pamilya pala siya, imbes na lumayo, bigla akong natakot. Para bang sandaling sinabi niyang, pamilyado ko. Doon ko rin naramdaman na ayokong mawala siya sa buhay ko. Kaya pinagpatuloy namin ang relasyon. Palihim. Patago. Parang kasalanan. Relasyong walang direksyon. Umaasa ako, araw-araw, na baka balang araw, ako ang pipiliin niya. Masaya ako kapag kasama ko siya. Masaya. Sobra. At sa hindi ko namamalayan, mahal na mahal ko na pala siya. Isang pagmamahal na hindi ko alam kung saan hahantong. Pero sa bawat araw na sasabihin niyang hindi kami magkikita dahil kailangan siya ng asawa niya, ibang klaseng sakit ang nararamdaman ko. Yung sakit na alam mong wala kang karapatang masaktan. Pero kinakaya ko. Tinitiis ko. Kailangan kong maghintay. Umaasa pa rin ako na darating ang araw na ako ang magiging tahanan niya. Ready to order na ba, babe? Wait, actually, hindi ako makapili. Go lang. Take your time. Dad, Adam? Bakit nandito ka? maaga po natapos last subject namin. Nag-decide kami ng classmates ko na dito na dumaan. Ganun ba? Si mami mo? Nasa bahay po. Hindi ba kayo doon dapat magdi-dinner, Dad? Sabi ni Mami nagluto daw siya for you. Kaya nga po pauwi na rin ako. Baka magtampo. Oo. Pauwi na rin ako dapat. May business meeting lang kami ni Jessie. Business? Adam, anak. Si Jessie nga pala. May secretary. Hello po, Ma'am. Hello. Jessie. Mauuna muna ako Sasabay na ako sa anak ko pauwi. Kung gusto mo pang umorder, go ahead. Naka-under pa rin naman sa name ko ang bill. Have a good night. Sige, babe. Sir. Dear love, walang kapantay ang sakit na naramdaman ko ng gabing yun. Hindi ko siya napigilan. Hindi ko rin naman siya kayang pigilan. Wala rin akong karapatan. Pero grabe pala kapag hinahampas ka ng katotohanan ng hindi mo inaasahan.
Lahat ng matagal ko nang iniiwasan, bigla na lang pinamukha sa akin. Kabit lang ako. At kapag nandyan ang tunay niyang pamilya, kaya niya akong iwan ng parang wala lang. Hindi ko na nakilala ang sarili ko. Para akong binuhusan ng malamig na tubig nang makita ko ang anak niya. Doon ko naisip ang pamilyang maaari kong masira. Hindi tama to. Hindi lang akong masasaktan. Kaya hindi na ako pumayag. Ako na mismo ang umalis. Ako na ang bumitaw sa sitwasyong hinawakan ko dahil sa pagmamahal.